Qualifications ng gustong mag-exam. For officer candidate course, officer that will undergo officer candidate course or OCC must possess the following qualifications. First, holder of baccalaureate degree. Kung kayo po ay college graduate ng 3 or 4 years course, kayo po ay pasok. Second is natural born Filipino. Kung kayo po ay half Filipino and half American po, and dito po kayo pinanganak sa Pilipinas and kayo po ay ng Filipino citizenship, and pasok pa rin po kayo mag-take ng AFPSAT. Third, kung kayo po ay 21 to 29 years of age upon admission, no age waiver po. Kung kayo po ay 20 pa lamang and nag-apply po kayo ng OCC or OPC, pwede po. Pero pag nag-start na po yung training, dapat 21 po kayo. Example po, kung kayo po ay, ang birthday nyo po ay June and ang training po is July, pasok pa rin po kayo. Kasi po magti-21 po kayo sa June, so pasok pa rin po kayo. Fourth, single and never been married, never born or sire a child. So, kung kayo po ay, sa mga lalaki po, kung kayo po ay may anak at hindi po kayo kasal, hindi po pwede mag-apply sa army. Kung sa babae naman po, chine-check po yan sa medical pa lang kung kayo po ay nagluwal na ng anak or nagkaanak na. So, dun pa lang po pwede na po kayo bumagsak. Height of not less than 5 feet or 152.4 cm both for male and female, but not more than 6'4 or 193.04 cm. So, kung kayo po ay 4'11 pababa, yun po ay wala po kasing height waiver po sa AFP. Noon po kasi ang height po is 5'5", if I'm not mistaken po, 5'5" po. Ngayon po, binago na po nila, ginawa na lang po nilang 5 feet. And dapat po hindi po kayo lalagpas ng 6'4" ang height nyo. Number 6 po is good moral character. 7, physical, mentally, and psychologically fit for the active military service or P1 profile. 8, Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test or AFPSAT. Raw score of 88 or higher. So, yun po yung passing score ng AFPSAT po sa officer. 88 po. 9, must pass the Army Qualifying Exam or AQE and Special Written Exam or SWE given by the Philippine Army. 10, must pass the physical medical exam and physical fitness test conducted in the Philippine Army through PAOSC. For Officer Preparatory Course or OPC. Officer candidates that will undergo the Officer Preparatory Course or OPC must possess the following qualifications. First, commission in the Reserve Force as Second Lieutenant. So, kung kayo po ay graduate ng POTC and magiging reserve po kayo as Second Lieutenant. So, yun po yung requirements para po makapag-ano kayo ng OPC. Must not be over 31 years old on the date of call to active duty or CAD. Physical, mentally, and psychologically fit for the active military service or P1 profile. Holder of baccalaureate degree. Kung kayo po ay college graduate ng 3 or 4 years course, kayo po ay pasok. Height of not less than 5 feet or 152.4 cm both for male and female, but not more than 6'4 or 193.04 cm. So, kagaya nga po ng sinabi ko kanina, dapat po yung height nyo hindi lalagpas ng 6'4 at hindi naman po bababa sa 5 feet. Number 6 po is good moral character. Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test or AFPSAT. Raw score of 88 or higher. So, yun po yung passing score ng AFPSAT po sa officer. Must pass the Army Qualifying Exam or AQE and Special Written Exam or SWE given by the Philippine Army. Must pass the physical medical exam and physical fitness test conducted in the Philippine Army through PAOSC. So, ngayon naman po, proceed naman po tayo sa Candidate Soldiers Course. For non-commissioned officer,
or enlisted personnel or EP. Candidate soldiers must possess the following qualifications. First, natural-born Filipino citizen, kagaya po na sinabi ko. Natural-born Filipino, dito po kayo pinanganak sa Pilipinas. Second, with 72 units in college or if a high school graduate, must possess the technical skills, talents needed by the AFP. Kung kayo po ay undergrad at naka-avail po kayo ng 72 units, pasok po kayo as CSC or Candidate Soldier Course. At kung kayo naman po ay senior high, hindi nyo na po kailangan ng NC2. Pero kung may NC2 po kayo, pwede nyo rin pong gamitin yon para po mas better at mas advantage nyo sa ibang mag-apply ng CSC. So, if a high school graduate naman po, kailangan nyo po talagang mag-avail ng sa TESDA po, yung NC2 or NC3 na kakailanganin sa AFP. Yung mga required po nila is like sa driving NC2 po, sa mechanical, sa electrical, lahat po na ginagamit sa AFP. So, best tip, kung kukuha po kayo ng NC2, sa TESDA, pwede nyo pong kunin is yung maganda rin po yung driving NC2 at yung sa mechanical po. Third, at least 18 to 23 years old before the date of appointment as candidate soldier. So, kung kayo po ay 17, nagpa-register po kayo, minsan po, hindi po pinapayagan kasi nga po masyado pa pong bata. Pero, kung sa pagpaparegister po, minsan po ang 17 hindi po tinatanggap. Kasi po, yun po yung parang sinusunod ng iba. Masyado pa daw bata, so aral daw muna. So, yun. Kung kayo po 18, pasok po kayo. Then, kung kayo po, example po kayo po ay 22. Birthday nyo po is June, tapos ang training po is August. Pasok pa rin po kayo doon. Kasi 23 naman po kayo pag ano nyo, di ba? So, gagraduate kayo ng CSC, 23 years old po. So, yan. Fourth, at least 60 or 72 inches in height. Height of not less than 5 feet or 152.4 centimeter, both for male and female, but not more than 6'4 or 193.04 centimeter. So, kagaya nga po na sinabi ko sa height po, pare-parehas lang po yan. So, pagdating naman po sa commission officer and enlisted personnel, wala pong sa height yun, parehas lang po yung height na hinahanap. Wala pong pinagkaiba yun. So, sa 5 po, single and without a child. So, parehas lang din po ito sa commission officer po. Bawal po ang meron ng anak. Bawal po yun. And 6, good moral character. 7, AFPSAT score of at least 56 po. So, yun. Kung kayo po ay nakakuha ng 56, pasado na po kayo for CSC. 8, must pass the pre-qualifying PFT and PME. So, ang PFT po is Physical Fitness Test and ang PME naman po is Physical Medical Examination. And 9 po, physically and mentally fit for the military training. And dapat po, praktisado po yung katawan nyo. So, ano nga ba ang AFPSAT? Ang AFPSAT ay isa sa mga requirements ng AFP kung gusto mong makapasok sa serbisyo. Ito ay tinatawag din na pre-entry requirement of AFP. Branches of AFP: Philippine Army, Philippine Air Force, and Philippine Navy. Ang Marines po ay under po siya ng Navy. Mga dapat malaman bago ang eksaminasyon. Una, kailangan nyo munang maghintay ng schedule ng registration bago kayo makapag-exam. Klaruhin lang natin, mga kabady. Ang eksaminasyon ng AFPSAT ay hindi sabay-sabay dahil ito ay dumedepende sa bawat sangay ng AFP. At depende rin ito sa bawat division dahil tumatanggap lang sila ng registration kung may order na galing sa General Headquarters. Pangalawa, kung may schedule na ang pagpaparehistro, dapat mong agahan kung ikaw ay magpaparehistro. Dahil ang AFPSAT ay may sinusunod rin na kota kung ilan ang makakapag-exam at makakapagparehistro. Depende ito sa bawat division kung ilan ang kanilang kota. Pangatlo, at base sa aking pag-obserba, may mga nagsasabing na may kota sa pagpaparehistro pero napansin ko parang wala namang kota sa pagpaparehistro kasi sa mismong araw ng eksaminasyon napansin ko na triple ang dami ng mga pumipila para makapag-exam. Doon ko napagtanto na kaya siguro walang kota sa pagpaparehistro
Dahil sa araw ng eksaminasyon ay hinahabol ng AFP ang kanilang kota kung ilan ang makakapag-exam. Yun lang po ay batay sa aking sariling opinion. Pang-apat, at kung ikaw ay nakapagparehistro na, wag mong iwawala ang iyong examination permit stub na ibibigay sa iyo dahil ito ay isa sa mga requirements sa pagkuha ng AFPSAT. Panglima, kung ikaw ay kumuha ng AFPSAT sa Army at ikaw ay pumasa, hindi po ibig sabihin na sa Army ka lang pwede mag-apply. Pwede ka rin po mag-apply sa lahat ng branches ng AFP dahil ang exam po ng Army, Air Force at Navy, Marine sa iisa lang po. So, 6 po, dalhin ang mga sumusunod na requirements sa pagpaparehistro. For college graduate and degree holder, 2x2 picture white shirt and white background. Valid ID, pwede rin ang mga sumusunod if wala kang valid ID. NBI clearance, police clearance, passport, driver's license, TIN ID, PhilHealth ID, UMID ID, postal ID, voter ID and certificate, TOR, transcript of records, PSA po, at diploma. For undergraduate, senior high school graduate, high school, and ALS. For undergraduate po, must earn at least 72 units. 2x2 picture, white shirt, and white background. Valid ID, pwede na rin ang mga sumusunod if wala kang valid ID. NBI clearance, police clearance, passport, driver's license, TIN ID, PhilHealth ID, UMID ID, postal ID, voter ID, and certificate. Pati rin po ang TOR or transcript of records. PSA or NSO birth certificate. As far as I know, merong ibang division na mahigpit when it comes to birth certificate. Kaya mas mabuti if yung dadalhin is PSA. For senior high graduate, 2x2 picture, white shirt, and white background. Valid ID, pwede na rin ang mga sumusunod if wala kang valid ID. NBI clearance, police clearance, passport, driver's license, TIN ID, PhilHealth ID, UMID ID, postal ID, voter ID, and certificate. Form 137, PSA or NSO birth certificate, diploma. For high school graduate, 2x2 picture, white shirt, and white background. Valid ID, pwede na rin ang mga sumusunod if wala kang valid ID. NBI clearance, police clearance, passport, driver's license, TIN ID, PhilHealth ID, UMID ID, postal ID, voter ID, and certificate. Form 137, PSA or NSO birth certificate, diploma, national certificate o NC2 from TESDA. Mas mabuti if yung NC2 nyo is connected sa mga major na trabaho ng AFP. Pero accepted rin ang ibang NC2 kaya no worries. Ngunit titignan rin ng AFP kung ang NC2 na meron ka is kailangan ng AFP. So yun mga kabady, yung NC2 is required talaga siya sa mga high school graduate and sa ALS Completers. So, klaruhin lang natin. So, if yung NC2 mo is hindi siya connected sa AFP, hindi ibig sabihin nun, hindi ka matatanggap. So, ano ka pa rin, pasok ka pa rin kasi may NC2 ka. Ngunit, when it comes to selections or pagpili ng mga individuals na undergo ng CSC, Candidate Soldier Course, mas pina-prioritize nila yung mga may skills like sa mechanical, driving, and yung ibang NC2 na yung mga skills na needed sa AFP, yung cookery, mechanical, yung sinabi ko nga, lahat ng connected. So, hindi ko alam yung iba na NC2. Basta yun lang alam ko na napapriority. Mechanical, driving, electrical, cookery. So, yun. Kung pipili kayo, mas mabuti if yung kunin nyo is yung driving NC2 or mechanical. Yung electrical, pwede rin. Pero if you have those NC2, lahat yun meron ka. So, mas maganda yun. For ALS Completers, 2x2 picture, white shirt, and white background. Valid ID, pwede na rin ang mga sumusunod if wala kang valid ID. NBI clearance, police clearance, passport, driver's license, TIN ID, PhilHealth ID, UMID ID, postal ID, voter ID, and certificate. Form 137, PSA or NSO birth certificate. Certificate of completion, patunay na ikaw ay nakapagtapos ng ALS. National Certificate o NC2 from TESDA. Mas mabuti if yung NC2 nyo is connected sa mga major na trabaho ng AFP. Pero accepted rin ang ibang NC2 kaya no worries. Ngunit titignan rin ng AFP kung ang NC2 na meron ka is kailangan ng AFP.
Dalhin ang mga sumusunod sa araw ng eksaminasyon. For college graduate, valid ID, diploma, TOR, o transcript of records, 2 pieces Mongol number 2 pencil, 1 black ballpen if in case only. For undergraduate, valid ID, TOR, o transcript of records, 2 pieces Mongol number 2 pencil, 1 black ballpen if in case only. For high school and senior high graduate, valid ID, diploma, Form 137, 2 pieces Mongol number 2 pencil, 1 black ballpen if in case only. NC2 for high school and ALS only, but if senior high graduate ka, undergraduate o college graduate ka and meron kang NC2, mas better dadalhin mo. For ALS or ALS, valid ID, certificate of completion, 2 pieces Mongol number 2 pencil, 1 black ballpen if in case only. NC2 for high school and ALS only, but if senior high graduate ka, undergraduate o college graduate ka and meron kang NC2, mas better dadalhin mo. Attire that you must wear. For OCC and OPC applicant and examinee, plain white polo shirt para mas madaling ma-identify na ikaw ay OCC or OPC examinee. Black maong pants, white socks, and white shoes. For CSC applicant and examinee, plain white t-shirt, round neck, black maong pants, white socks, and white shoes. Ang nag-handle ng mga gustong mag-take ng AFPSAT ay isang psychometrician. Siya ang responsable sa mga mangyayari sa loob ng examination room at siya rin ang magbibigay ng exam at magkokolekta nito. Sa madaling salita, siya ang batas sa loob ng examination. Istrikto ang psychometrician kasi isa itong way upang maiwasan ang dayaan, kopyahan at mga maling gawain ng mga examinee na dahilan ng kanilang pagka-blacklist. Bawal mo ring balikan ang isang kategorya ng exam kung natapos na ang oras na inihanda. Pag sinabing pencils up or down, wag mong gagawin na magpahuli dahil maagaw mo ang pansin ng psychometrician na siyang dahilan na ikaw hindi na patapusin ang exam, masigit pa kung ikaw ay i-blacklist. Siya rin ang may kakayanan na ikaw ay ma-blacklist o mapagbawalan ng kumuha ng exam kung lumabag ka sa mga sumusunod. Paglingon ng ilang beses sa answer sheet ng katabi, pagkuha ng letrato ng questionnaire, paggamit ng cellphone sa oras ng eksaminasyon, pagbalik sa unang kategorya ng exam, pag-answer ng advance sa ilang kategorya ng exam, paglabas ng examination room upang mag-CR, pag-iingay o pagbabasa ng malakas ang boses. Pag-retake ng AFPSAT nang wala pang 6 na buwan ang dumaan. Pag-exam ng AFPSAT sa Army, Air Force o Navy na sabay-sabay o magkakahiwalay na araw. Ang AFPSAT ay binubuo ng 3 kategorya. Ang abstract reasoning, 50 items, good for 10 minutes. Verbal reasoning, 65 items, good for 30 minutes. Numerical reasoning, 35 items, good for 35 minutes. First is abstract reasoning. 50 items, time duration, 10 minutes. Ang abstract na pangangatwirang pagsubok ay tinatawag din na conceptual na pangangatwiran na pagsubok. Sinusukat nito ang iyong kaisipan o katalinuhan, sinusubukan din ang iyong kakayahang mabilis makilala ang mga pattern, lohikal na mga bagay, at ito rin ay upang malaman kung gaano kabilis ang iyong pag-iisip. So yun mga kabady, nag-prepare pala ako ng isang example ng abstract reasoning. So try to answer this within 10 to 15 seconds. Huwag nyo na pong papalagpasin ng 15 seconds or 20 seconds kasi masyado na siyang yung time is kukulangin kayo pag sa actual exam na. So, itong prepare ko is madali lang siya to be honest and madali nyo siyang makukuha at may pattern naman siya dahil sa mga shapes na ipapakita niya, makikita mo dun agad yung pattern and try to identify, try to focus para ma-answer mo siya ng maayos. Then, after 15 seconds, ituturo ko o ibibigay ko yung pattern at yung tamang sagot dun sa questionnaire na prepare ko. Timer start now.
So yun mga kabady, time's up. And yun, ano po ba answer nyo? A, B, C, or D? So, ang tamang answer po ay letter C po. So yung sa mga nag-correct, very good. And sa mga nagkamali, try again. So yun, bakit po letter C? So kasi po kaya letter C is yung sa pattern pa lang po is yung dun sa isang box, sa first box, meron po siyang 5 shapes na nasa loob. And yung dalawang box, dalawang circle at isang triangle. At dun din naman po sa pangatlong box dito po, isang triangle, dalawang circle at dalawang box. So, dun din po sa pang-apat, ganun din po. So, dito naman po sa mga pagpipilian ng answer sa A, B, C, or D, letter C po. Kasi, siya lang yung merong kaparehas na dalawang circle, dalawang box, at isang triangle. So, dun pa lang po, yung pattern po dun is ilang shapes ang nasa loob at kung pare-pareho. So, titignan nyo po agad muna yung mga shapes na nasa taas. Yung, kung ano po ba yung pattern nila dun is, yung pattern po nila dun is pare-parehas sila ng shapes and ang pinagkaiba lang nila is yung pagkakalagay ng mga shapes ay hindi pare-pareho. Pero ang pattern po is yung mga shapes na nasa loob kung ilan at kung pare-pareho. Meron po kasing abstract na ang pattern is yung pagkakalagay ng mga shapes sa loob ng box. Yung pattern po natin is kung ilan yung shapes na nasa loob ng box. And yun lang po. Second is verbal reasoning. 65 items, time duration 35 minutes. Ang pandiwang pangatwiran ay kakayahang maunawaan at lohikal na gumagana sa pamamagitan ng mga konsepto at mga problema na ipinahayag sa mga salita. Ang mga pandiwang pagsusuri sa pangatwiran ay nagsasabi sa mga employer kung gaano kahusay ang isang kandidato ay maaring kunin at magtrabaho na may kahulugan, impormasyon at implikasyon mula sa teksto. Third is numerical reasoning. 35 items, time duration 35 minutes. Ang mga pagsusuri sa pangatwiran ay sumusuri sa kakayahan ng isang kandidato na hawakan at bigyang kahulugan ang data na may mga bilang. Kakailanganin mong suriin at gumawa ng mga konklusyon mula sa data na maaring iharap sa anyo ng mga talahanayan o mga graph. Ito rin ay upang malaman kung hanggang saan ang iyong kakayahan pagdating sa mga numero. Mga dapat malaman bago ang eksaminasyon. Ilan ang passing rate ng AFPSAT? For OCC, OPC, passing score, passing rate. Category A, 110 to 150 enlistment and commission. Category B, 88 to 109 enlistment and commission po. For CSC, passing score, passing rate. Category A, 110 to 150 enlistment and commission. Category B, 88 to 109 enlistment and commission. Category C, 74 to 87 enlistment only. Category D, 56 to 73 enlistment only. At mga kabali, kung college graduate ka, if ang nakalagay sa iyong application sa exam is OCC or OPC, at ikaw ay bumagsak sa passing rate for OCC or OPC, ngunit nakakuha ka naman ng score na passing rate na 56 pataas at hindi lalagpas sa 87 na score, ikaw po ay pasado pa rin, pero for enlistment only. At yun po ay hindi kayo makakapag-apply sa AFP bilang officer, pero eligible po kayo mag-apply as candidate soldier. As of 2020 po, 56 na lang po ang passing rate ng AFPSAT sa Army, Air Force at Navy, Marines. Kung undergraduate ka, senior high, high school, at ALS graduate ka at nag-exam ka para sa CS at nakapasa ka at ang iyong nakuhang passing score ay 88 above, ibig sabihin po nun, for enlistment and commission for officer ang passing rate mo. Kahit po 88 above ang iyong nakuha at kung hindi ka naman college graduate, hindi po kayo pwede mag-apply as commission officer. For CSC or enlistment lang po ang pwedeng nyong applyan dahil ito po ay patakaran ng AFP. Ang AFPSAT po ay 2 beses lang pwedeng makapag-exam kung ang score na nakuha mo ay 47 to 55.
pwede ka pong makapag-retake after 6 months. Meron din chance na hindi ka na makapag-exam habang buhay at marahil dun na rin matatapos ang pangarap mo maging sundalo if ang nakuha mong score ay below 46. Uulitin ko po, wala na pong retake na mangyayari if 46 pababa ang nakuha mo. Kahit po unang beses nyo pa lang nag-exam. Kaya sa mga gustong mag-exam sa AFPSAT, kung wala po kayong review na ginagawa, huwag nyo na po munang piliting mag-exam. Marahil ang iba po ay gustong mag-exam dahil na-excite at ang iba naman ay marahil nadala lang sa mga kaibigan. Kaya pag-isipan po munang mabuti bago kayo mag-exam. Ang exam po ng AFPSAT ay mahirap kasi time pressure ito at time management din. Madami ang bawal, sobrang stricto na mga psychometrician at ibang sundalo. Well, normal lang po ito. Dahil ang serbisyong ito ay disiplina ang kailangan. Hindi ko naman po na dinidiscourage na huwag kayong mag-exam ng AFPSAT. Ito lang po ang aking way at paraan para po mag-review kayo at nang sa huli ay may hugutin kayo pagdating ng exam. Ibinabahagi ko lang po ang aking kaalaman dahil ito po ang aking ginawa. Kaya ako nakapasa sa exam ng AFPSAT. Yes po, isa po akong passer. February 27, 2020, ako po ay nakapag-exam H8ID, Camp General Vicente Lucban, Philippine Army, Catbalocan City. April 16, 2020, lumabas po ang result ng aking exam at salamat sa Diyos. Isa po ako sa mga mapapalad na nakapasa. Masasabi ko pong mahirap ang exam dahil 600 college graduate po ang nag-take ng exam for OCC, OPC. 200 undergraduate, senior high graduate, high school graduate at ALS Completers for CSC. At noong lumabas na po ang result, 263 lang po ang nakapasa out of 800 examinee. Ang nakapasa po sa OCC at OPC out of 600 applicant, 3 lang po ang nakapasa for commission. Marahil siguro po ang iba ay enlistment only. At 260 naman po ang nakapasa for enlistment only or CSC. Kaya kailangan po niyong mag-review upang maasa ang inyong kaisipan nang sa galon ay ang inyong hirap sa pagbibilad sa araw at pagpila sa pagparehistro ay hindi masayang. Thank you for watching and I hope makatulong ito sa inyo and sa mga AFPSAT passer na nag-take February 23 to 28, 2020 sa H8ID Philippine Army sa Catbalocan City. Ganoon na rin po sa mga nag-take ng AFPSAT sa ibang sangay ng AFP. Congratulations po.